Hello guys, today excited na akong i-announce sa inyo na natapos na natin ang ating portfolio tracker sa pag-setup. So ngayon ay pwede nyo na itong gamitin. So kung hindi mo pa alam kung saan pwede puntahan ang aking webpage, search mo lamang sa YouTube ang aking YouTube channel na pse Warriors. And then kapag naandito ka, napuntahan mo lamang itong more. And then click mo lamang itong link ng learn more about investing. Now kapag naklik mo ito yung bagong information na lalabas sa ating webpage. So ngayon, kapag wala ka pang account, puntahan mo lamang itong login, sign up. Kung first time mo pa lamang maglalagin sa ating webpage ay click mo lamang itong create new. Then type mo lamang dito yung name, password mo, email and phone number mo. Then create mo lamang ito, pagkatapos ay create. So pagkatapos nito guys ay huwag ka muna mag-login, antayin mo muna yung email confirmation ko sa yung email na katunayan na pwede ka nang mag-login sa ating webpage. So, kapag nakatanggap ka na ng email confirmation mula sa akin, ay pwede ka na mag-login dito sa ating webpage. So, for example, ako ay meron ng account, then login lamang ako. So, ngayon, ano ba yung benefits nito kung bakit kailangan mo mag-sign in sa webpage nito? So, yung unang benefits ay makikita mo dito yung latest information sa mga trades ko. Ang kagandahan din dito guys ay dito ay pwede na rin akong mag-live dito mismo sa ating webpage. So kung may mga katanungan kayo minsan, pwede tayo mag-live dito and para personalize yung pwede mong itanong para magkaroon ka ng malawak na idea sa pag-invest dito sa ating merkado. No? Pangalawang benefits ay makukuha mo na itong ating portfolio tracker. So ito yung link kung paano ito i-set up. So yung pangatlong benefits ay makikita mo rin dito yung dividend income tracker natin. So every quarter, so every time na nagpa-publish ng new information, yung mga dividend stocks dito sa ating bansa, ay makikita mo yung information na yan. And makikita mo rin dito kung over the past 5 years ikaw mag-i-invest, makikita mo yung potential profit mo sa bawat kumpanya na nagbibigay ng dividend dito sa ating bansa. So yung pang-apat na benefits, yung pwede na lang gumamit ng ating stock research tool ay yung merong mga account na dito sa ating webpage. Mas maganda ito kasi mas mapapabilis yung pag-load ng ating mga data para magkaroon tayo ng information sa mga stocks dito na nire-research natin, especially kapag ikaw ay isang value investor na naghahanap ng information over the past 19 years or 20 years or 30 years sa information ng financials ng isang kumpanya. So dito lamang yan makikita mo sa stock research tool na ginawa natin. Yung panglimang benefits naman ay makikita mo dito syempre yung top picks din natin na kine-create. So every time na mayroon akong makikita ang magandang investment opportunity ay pinapublish ko ito dito. So for example, ang pinaka-latest na nilagay natin dito ay noong August. Ayan. So majority August nilagay natin ito. Ito yung STI, CIC, APVI, Keepers. So ayan, so nilagay natin ito dito and today okay naman yung kanilang Greeno simula nang nilagay natin ito dito ating top picks for 2024. And other benefits ay makikita mo dito yung mga stocks dito sa ating bansa na nasa undervalued stage in terms of my intrinsic value. Ayan, makikita mo rin siya dito, no? Nakaganda dito ay nakakompute na rin yan and also ito ay nagbabago based sa kanyang performance na ina-update every quarter sa Philippine market, no? And also, another benefits ay pwede tayo mag-chat, hindi lamang sa akin, no? Pwede na rin tayo mag-chat sa mga sponsor, no? Nitong webpage natin, ayan. So marami yan, marami nag-chat din dito. So may time din ako talagang ginagamit ko rin itong invest chat para makipaghalubilo din sa ating mga subscribers. And soon lalagyan din natin ito na pwede na tayong magkaroon ng gathering dito, no? Kahit sa online lamang, magkakaroon tayo ng gathering din dito ng live. So mas maganda na mayroon tayong community today para magkaroon ng matibay na konklusyon at matibay na pundasyon sa pag-invest mo dito sa ating merkado, no? Kasi ang hirap kapag ikaw ay nag-i-invest na mag-isa lamang. So mas maganda na mayroon kang kasama sa pag-i-invest and karamay ba? Especially kapag namumula ang iyong portfolio. Di ba? And other benefits guys ay itong super investor compilation. So dito pa lamang guys ay worth it na ito, no? Kasi yung mga newsletter nila Peter Lynch and also, no, yung annual information, so from 1950 to until today, meron tayong information kay Warren Buffett kung paano nila pinalago ang Berkshire Hathaway and also si Charlie Munger and also yung mga great investor din dito, no? And also soon, lalagyan din natin ito ng marami pang investor para magkaroon tayo ng marami pang idea about sa pag-invest dito sa ating merkado. Ano pa? Ito pa. Especially na itong management analysis din. So ito ay nakafocus sa moat ng isang kumpanya. So ito ay
kinategory ko na agad-agad sa lahat-lahat ng yan. So marami kang information na pwede mong tignan dito kung ikaw ay talagang gusto na matuto na mag-invest dito sa ating merkado. So ayan, marami pang information guys na pwede mong gawin dito, galawin para magkaroon ka ng malawak na idea sa pag-invest. So guys, kung gusto mong matuto for as low as 150 pesos per month and maparami pa natin yung community natin sa pag-invest dito sa ating merkado, I think 150 pesos ay sobrang liit na yan. Mas mahal pa nga yung kape sa labas kaysa sa subscription plan na binibigay din natin. So this is pse.warrior guys, nagpapaalala na invest wisely and see you on the other side.